Para sa mga mahilig sa mga kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Sitio Pangil. Pasukin ang nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Like and subscribe. Sitio Pangil. Ano? Buntis na naman yung haliparot mong babae? Andi anak, nag-iisip ka pa ba o wala na kayong ginawa kundi maglandian yan? Sus Mariosep naman! Pasensya na po, Nay. Hindi naman po namin naisip na... Tama! Yan ang problema! Hindi kasi kayo nag-iisip! Andi huminto ka na nga sa pag-aaral dahil dyan sa kinakalantari mong babae! Sinabi ko naman sa'yo, hayaan mo na yan, pero ano? Kailangan ko pong mag-ipon para sa anak namin. Kaya nga! Walang patutunguhan ang buhay mo niyan kung di ka nakapagtapos sa pag-aaral. Lahat ginagawa mo para sa babaeng yan, tapos mag-aanak na naman kayo! Lara, alam niyo naman pong Lara ang pangalan niya. Pwede niyo po siyang tawagin sa pangalan niya. Huwag niyong bastusin ang nanay ng anak ko. Itatawag ko ang kahit na anong gusto ko sa muchachang yan. Diyos ko naman! Di ka na nakontento sa pagkakamali niyo. Gumawa ka na naman ng isa pa. Nakakahiya talaga. Wala na tayong mukhang ihaharap sa mga kamag-anak natin dahil 2 beses mo nang nabubuntis yung katulong natin. Bawiin niyo yun, Nay. Hindi pagkakamali si Dindin. Naririnig po kayo ng apo ninyo. Lara, ipasok mo ng bata sa kwarto. Sige, mahal. Hindi! Walang papasok sa kwarto. Mag-impake ka na, Lara! Nay! Pinapalayas mo kami? Kakasisante lang sa akin sa trabaho. Wala kaming pambayad sa renta. Wala akong pakialam! Kasalanan mo yan! Puro ka kasi absent sa trabaho! May sakit po si Lara. Sino mag-aalaga kay Dindin? Ayaw nyo naman pong hawakan man lang ang apo ninyo. Ikaw pang may ganang taasan ako ng boses? Andi, ang dami ko nang pinagpasensya sa inyo. Buti nga, di ko pinalayas yung katulong na yan dito nung nalaman ko ang ginawa niyang pag-aakit sa'yo. Nay, tama na. Papasukin na natin ang bata sa kwarto. Hindi! Tama ng mga kahibangan na to! Kalokohan na! Ano bang ginawa niyang babae na yan sa'yo, ha? Hoy! Hoy, ikaw! Ginayuma mo bang anak ko, ha? Umamin ka! Umamin ka, ha? Siguro mangkukulam ka? O baka naman aswang ka? Walang iyak! Hindi ka sasagot, ha? Umalis ka na! Iwanan mong anak ko dito para magising na siya sa katotohanan! Tigilan nyo na siya, Nay! Lara, tumakbo ka na. Pumasok na kayo sa kwarto. Hindi! Layas! Layas! Ayoko ng ganyang babae dito! Sa demonya ka? Mangkukulam? May kung anong ginawa yan sa'yo, Ande! Alis! Di ako papayag na umalis siya. Nanay siya ng anak ko. Kung palalayasin mo siya, kasama na ako doon. Madalas nating marinig yung kasabihan na ang taong gipit sa patalim kumakapit. Kuminsan, umaabot tayo sa sitwasyon na wala tayong matakbuhan o wala na rin maisip na paraan kaya nalalagay tayo sa mga peligrong sitwasyon, pati na rin ang ating mga mahal sa buhay. Akala ko yun na ang solusyon sa mga problema namin. Akala ko talaga magkakaroon na kami ng pagkakataon para sa panibagong buhay. Pero nagkamali pala ako, Miss Ligaya.
Samahan niyo ako sa pagbabalik tanaw sa aking istorya nang mapadpad kami sa isang liblib na barangay sa dulo ng Rizal at makilala ang mayordomang may paupahan. Sige na! Bilisan nyo nang mag-empake! Saan tayo pupunta, Andy? Hindi ko alam. Kahit saan. Basta wag dito. Paano si Dindin? Mahal ang bata, makapulutin tayo sa kalsada. Gagawa ako ng paraan. Basta't umalis na tayo. Pre, si Andy to. Auntie, ano nangyayari? Lara? O din, complete family tayo ah. Jomar, pasensya na sa pagsulpot namin. Gabing-gabi na. Ayos lang yun. Para saan pa na ako ang best friend mo? Tuloy. Ano bang meron? Bakit kayo napadalaw? Pinalayas kasi kami ni nanay. Nalaman kasi niyang buntis ulit si Lara. Grabe si Nanay Lydia. Ayaw niya talaga kayong tigilan. Gusto niyo, dito na muna kayo manuluyan. 2 naman ang kwarto dito. Umalis na yung isa pang nagre-renta. Pre, wala pa kasi akong pambayad ng renta. Wala pang bumabalik sa akin sa mga pinag-applyan ko. Ano ka ba? Di nyo kailangan magbayad. May bago na kasi akong trabaho. Tiba-tiba nga ako eh. Di nyo kailangan magbayad. Ako na sa buong renta. Wow! Anong bago mong trabaho? Baka gusto mo din mag-apply. Katatanggap lang sa akin. May pinag-drive akong mayaman. Negosyante sa dulo ng Rizal. Sakto ka dun, pre. Alam ko naghahanap sila ng security guard. Hindi nga. Naku, pwede ba ako? Teka sandali. Yun ba yung sinasabi mong malapit na sa Hala-Hala? Ang layo. Paano na si Lara? Huwag mo na kaming isipin. Ang importante, makahanap ka ng trabaho. Relax lang kayo. May-ari ng paupahan yung bossing ko. Pakikiusapan ko na lang yung mayordoma. Kung pwede, doon na rin ang mag-ina mo. Ha? Talaga? Gagawin mo yun? Oy, pre. Para kang hinulog ng langit niya na. Salamat ha. Hinulog talaga. Anong gusto mo? Anghel ka, ganun. Kilala si Jomar, Miss Ligaya. Mabait siyang tao pero pasaway talaga. Noong magkasama kami sa dati naming pinagtatrabahuhan, madalas siyang lasing kung papasok at may panahon pa na nagsuspecha akong gumagamit siya ng pinagbabawal na gamot. Pero hindi ko na ito alintana ngayon dahil kapit na kami sa patalim. At habang pinagmamasdan ko ang kanyang apartment na dati ay magulo, napansin kong lahat ng gamit ay bago na. Yumaman na nga talaga ang kaibigan ko. O tingnan mo yung pinapadrive sa akin ni Sir na kotse. Kara! Oo nga. Pero, bakit alam mo dito? Stay in ka ba talaga doon? May pinakuha lang siya sa akin dito sa Maynila. Maliwag sila sa trabaho ko. Kaya kahit ano pwede kong gawin. Basta matapos ko lang mga gawain ko. Tapos, ang laki ng pasahod. Ito mo naman. Totoo nga. Naniniwala ako. Nakaluwag-luwag ka na talaga, pre. Oo, salamat sa bago kong trabaho. Kaya nga excited na ako para sa iyo eh. Galingan mo ha. Malay mo, ito na ang solusyon sa mga problema mo. Oh, tara na. At baka gabihin pa tayo sa biyahe. Sigurado ka? Ayos lang na sinama ko sila Lara. Baka di naman ako tanggapin ng boss mo. Tapos,
makita niya bitbit ko na yung pamilya ko. Mabuti nga yun eh. Para wala na siyang choice. Mag-relax ka lang. Nagpasabi naman na ako kay Manang Hilda. Siya yung mayordoma sa paupan doon. Hindi mo makakausap si Kalito, yung may-ari. Walang ibang kumakausap sa kanya kundi si Manang Hilda. Ah, ganun ba? Kaso, wala akong ipambabayad kung upahan yung Jomar. Sabi ko naman sa iyo eh. Didiskartihin natin yan. Siyempre, papakiusap ko na stay in ka at saka patirahin na rin kayo sa isa sa mga apartment doon. Basta tiwala lang. Nako, sana nga pumayag. Ang laking tulong nun kung sakasakali. Sandali, pre! May bata! May batang tumawid sa harap. Iniwasan ni Jomar. Tumama kami sa mga bato na nagpahinto sa kotse bago kami tumama sa puno. Naumpog ang ulo ko sa bintana. Mabilis na binuksan ni Jomar ang pintuan niya. Walang bababa. Sandali, Jomar! Basta sinabi kong walang bababa. Oo. Sige. Pero ayos ka lang ba? Nagdudugo ang noo mo, pre. Mahal, okay lang bang ulo mo? Naumpog ka. Okay lang ako. Kayong dalawa dyan. Naalog lang. Okay lang kami. Ano kaya nangyari? Nasaan na si Jomar? May tumawid eh. Parang bata ata. Maliit eh. Ha? Paano nangyari yon? Gabing-gabi na. Wala nang batang maglalaro dito. At tingnan mo, nasa gitna na tayo ng liblib. Hindi ko alam. Susundan ko si Jomar. Dito lang kayo. Lalabas ka? Mahal, nakakatakot. Saglit lang. Jomar? Paglabas ko, hindi ko na makita kung nasan si Jomar. Pumunta ako sa harap ng kotse. Napalingon ako sa pinanggagalingan ng mga paghikbi. Galing sa likod ng isang malaking puno ang tunog. Lumapit ako sa pag-aakalang baka may batang nawawala at nangangailangan ng tulong. Di? Anong nangyayari? Bumalik ka na sa loob, Lara. Sandali. May nakita kasi ako sa likod ng kotse. Ha? Ngayon lang? Oo, parang may malaking anino dun Pero ang bilis eh. Mula dun sa puno parang tumalon papunta sa kabilang puno. Ang laki, parang malaking ibon. Pumasok na tayo sa loob, dali. Baka lumabas pa si Dindin. Napalunok ako sa sinabing ito ni Lara dahil kinikilabutan na ako. Nilak ko ang pinto habang hinihintay namin si Jomar. Hindi ko maipaliwanag pero pakiramdam ko may nakamatyag sa amin mula sa kakahuyan. Inabangan ko ang malaking anino na sinasabi ni Lara na magpakita ulit pero wala naman. Nanaig ang katahimikan sa paligid. Nasaan na ba si Jomar? Hindi nakakapraning dito. Anong nangyayari? Baka may tinutulungan siya. Ano kasi, may narinig ako dun sa puno kanina. Ha? Baka si Jomar yun. Hindi kayo nasaktan siya? Sabi mo nagdugo ang noo niya. Hindi, mahal. Boses bata. Batang umiiyak. Kinakatakot ko. Baka may nadaplisan tayong bata. Kawawa naman. Ano yung nakita kong malaking anino sa likod? Shh! Naririnig mo ba yun? Ha? Parang may gumugulong. Andy, buksan mo ang pintuan. Ay, Diyos ko. Si Jomar, andyan na siya. Bakit yung indilak ang pinto? May nakita kasi kami. Teka muna. Saan ka galing? Anong nangyari kanina? Kasi nakasalubong ko si Manang Hilde. Manang,
Sila Andy po pala. Dito namin natagpuan ang pinanggagalingan ng tunog. Isang matandang babae ang may hatak-hatak na maleta. Huminto ang gulong sa labas ng aming pintuan. Sumilip ang matandang babae sa likod ng kotse at ngumiti. Magandang gabi sa inyo. Ay, ang cute naman ng batang yan. Sabihin mo, anak. Thank you po. Good evening po, Manang Hilda. Pasensya na po. Mahihain si Dindin eh. Walang kaso. Andy ka mo? Siya ang gustong mag-apply sa atin, Jomar? Opo, Manang. Misis ko din po si Lara at si Dindin ang anak po namin. Nakakatuwa naman. May bisita na naman tayo. Jomar, bakit pala kayo nakahinto sa gitna ng kalsada? Di pa kayo tumuloy sa loob? Namalikmata lang po ata ako kanina eh. Muntik tuloy kaming maaksidente pero wala naman po. Tsede ko na. Sigurado ka? May narinig ako kanina dyan. Parang batang umiiyak. Ay nako, yun ba? Lagi ngang nirereklamo ng mga bagong tenant ko yan. Kung ano-ano daw ang naririnig dahil nga malapit kami sa kakahuyan. Abay syempre, maraming mga ibon at iba pang hayop dito. Kung ano-ano talagang maririnig nyo dyan. Pero makakasanayan nyo rin. Mabuti pa, pumasok na tayo. Gabi na eh. Sakay na po kayo, Manang. Saan po kayo galing yan? Sana sinabi niyo po at naisabay na namin kayo. Sige po, ako nang magbubuhat ng maleta niyo. Namili ako at ginabi na sa daan. May dinalaw pa kasi ako sa bayan. Alam mo naman ako, gusto kong nagbabanat ng buto. At tuwang-tuwa ako pagdala ko ito. Pasensya na kayo. Baka malansa. Mangamoy isda din kayo. Naku, wala pong kaso sa amin, Manang. Dito na po kayo sa harap. Imbis na ilagay sa trunk, pinagkasya ni Jomar ang maleta ni Manang sa harap. Mabuti na lang payat ang matanda kaya nagkasya siya. Maya-maya pa, nakita ko siyang dahan-dahang binubuksan ito. Tama si Manang, ang lansa nga talaga. Nagulat ako nang may dinukot siya mula dito. Isang maliit na manika. Inabot niya ito sa amin sa likod. Nang makita ito ni Dindin, nanlaki ang mata ng bata at hindi makapaniwala. Halatang gusto niyang kunin pero nagpipigil kasi mahiyain kaya ako na lang ang tumanggap. Iho, ikaw na ang magbigay kay Dindin. Hindi pa niya ako kilala. Baka magulat sa akin. Naku, maraming salamat po. Ngayon na lang ulit siya magkakaroon ng bagong laruan. Hayaan mo, Dindin. Sa kikitain ng papa mo dito. Sigurado akong marami ng mabibiling laruan para sa'yo. Ibig sabihin po, tanggap na ako? Oo naman. Ayos na yan kay Sir. Lalo na't kaibigan ka naman ni Jomar. Abay, malaki ang tiwala ni Kalito kay Jomar. Salamat po, Manang Hilda. Malaking tulong po talaga itong trabaho na to sa amin. Pag-iigihan ko talaga. Walang anuman. Magugustuhan nyo dito, sigurado ako. Talagang magugustuhan nyo. Ibig sabihin, paayag na po kayo na dito tumuloy ang mag-ina ko? Sige na po, please. Huwag po kayo mag-alala dahil sanay po si Larang magbanat ng buto. At si Dindin, tahimik lang po ang bata.
Masyado nga pong mahiyain. Madalang lang siyang magsalita at lagi lang nasa tabi ko. Hindi po yan makulit na bata at handa po akong tumulong-tulong. Sabihin niyo lang po ang kailangan kong gawin. Huwag kayong mataranta. Masaya kami na nandito kayo. Mas marami, mas okay. Welcome na welcome kayo. At talagang stay in ang CQ dapat dito dahil araw-araw ang trabaho. Ayos lang ba sa'yo yun? Huwag kang mag-alala ha dahil maalaga ako dito sa mga tenants ko. Kung dito kayo titira sa paupahan, ituring nyo ng bahay nyo na rin dito. Ayos dito, no? Libreng tirahan, libreng pagkain. Hali kayo. Ituturo ko sa inyo ang tutuluyan ninyo. Wow! Di ko inakalang may ganito dito sa gitna ng kakahuyan. Talagang dito nagtayo si Kalito sa liblib na lugar. Noong una, rest house lang nilang mag-asawa. Pero makalaunan, nagtuloy-tuloy na rin ang pagpapagawa ng mga dagdag at pinapaupahan nila dahil malawak naman ng lupa. Di mo aakalain ang dami ng taong gusto ng katahimikan at tumakas mula sa ingay ng syudad. O siya, bukas na kayo umikot. Magpahinga na muna kayo. Mahal, nakajack pa tayo dito. Mukha nga. Pero hindi ko matanggal sa isip ko yung nakita at narinig natin sa kalsada. Baka kasi may mga mababangis na hayop dito. Huwag ka nang mag-alala. Hindi ko aalisin si Dindin sa paningin ko. At kung ano man, hindi ba ikaw naman ang magbabantay sa buong lugar? Oo, mahal. May masamang kutob lang ako. Basta kung may mangyari, aalis tayo agad ha? Saan tayo pupunta kung ganon? Ayaw tayo ng mama mo. Wala na rin akong pamilya. Sandali, may kumakatok. Sino yan, mahal? Ha? Oh, wala namang tao sa labas. Ako lang bang nakarinig ng katok kanina? Hindi, ako rin. Narinig ko yung katok. Baka may nakalimutan lang si Manang. Bukas pag may trabaho na ako, ikakandado mo ng maigi itong pinto ha? Sinuri ko ng isa pang beses ang pasilyo, pero wala namang tao sa labas ng pintuan namin. Sa gilid ng aking mata, nakita kong gumalaw ang kortina sa bintana ng kabilang kwarto na para bang may humawi dito. Naghintay ako ng ilang segundo at hindi na ito ulit gumalaw. Kinandado ko ang pintuan namin. Kinabukasan, naglaho naman ang lahat ng pangamba ko dahil napakaganda pala ng buong lugar. Napakabait pa ni Manang Hilda na inaya kaming mag-almusal sa kanyang kubong katabi ng rest house ni Kalito. Kumain lang kayo ng kumain. Welcome kayo dito lagi. Mahilig talaga akong magluto kaya punta lang kayo. Huwag kayong mahihiya dahil minsan nga ay dinadalhan ko pa ang mga tenants ng pagkain. Ayaw kasi nilang lumabas. Kung kailangan niyo po ng makakatulong sa pagluluto, magsabi lang po kayo. Abay sige, yan ang gusto ko. Mga taong may kusang pado. Sa palagay ko magkakasundo tayo. Iho, ikaw ba ay handa na sa unang araw mo? Simple lang naman ang mga gawain. Pagbubuksan mo lang ng gate si Kalito pag dumarating at roronda ka lang sa ating lugar. Opo, sanay naman po ako dyan dahil guard din po ako sa dating pinagtatrabahuhan namin ni Jomar. Mabuti kung ganon. At isang bagay lang, Andy. I-report mo sa akin ang lahat ng nangyayari sa shift mo kinabukasan. Kung mapapansin mo, secured ang lugar natin.
Maliban sa matataas na bakod ay may barbed wire pa dito. Para yan sa mga mababangis na hayop sa labas. Babantayan mo yon, ha? Opo, Manang. Si Kalito, madalang siyang magpakita. Busy siya lagi. Mataas na opisyal siya sa kanyang tinayong organisasyon. Kaya wag mong kukulitin pag nakasalubong mo. Sa akin mo na lang idaan ang lahat ng katanungan. Ang mga tenant naman dito ay, yun nga, hangad nila ang katahimikan. Kaya wag nyo na ring masyadong gagambalain. Sige po, Manang. Tahimik lang din naman po kami ni Lara. Wala po kayong dapat ipag-alala. Sige, sumama ka muna sa akin at iikot kita. Naglakad kami sa kahabaan ng lupain ni Kalito. Pero ni isang beses, hindi ko nakitang lumabas ang mga tenant. Ang gusali ay may 2 palapag. 3 kwarto ang nakahilera sa bawat isa nito at nasa taas kami at dulo. Alam kong nandun lang din sa loob ang mga tenant dahil sa mga ingay ng TV at paggalaw ng kurtina. Ang ilan sa kanila ay sinisilip pa kami pag dumadaan, pero sadyang mailap ang mga tao. Mukhang gusto talaga nila ng privacy. Hindi po ugali ng mga nagrerenta na lumabas at makihalubilo. Hindi pa ako nakakakita ng kahit isang lumabas ng kwarto nila. Hindi na sila lumalabas dahil lahat ng kailangan nila ay nandoon na. Dinadalhan ko rin sila ng pagkain at lahat ng pangangailangan nila. Pero tama ka, iho. Gusto nila ng katahimikan. Kaya isa sa mga responsibilidad mo ang mapanatili ang kaayusan dito at ang kapayapaan. Opo, Manang. Nabanggit ko nga pala kayo kay Lito at natutuwa siya sa inyo, lalo na sa anak nyo. Gusto niyang bilhan nyo ng mga damit, pagkain at laruan ng bata. Heto, onting regalo mula sa kanya. Mamaya pa naman ang simula ng trabaho. Umikot na muna kayo sa bayan at mamili. Ha? Talaga po? Ang laking halaga naman ito. Galante talaga si Kalito. Bilhin mo daw lahat ng pangangailangan ni Dindin. Gusto niyang masaya ang mga bata dito. Maaga kasing namatay ang asawa ni Sir, kaya hindi na sila nagkaanak. Kaya malambot ang puso niya sa mga bata. Sige na, magpa-drive kayo kay Jomar. Mamaya pa naman ang alis nila. Sinunod ko ang sabi ni Manang at masaya kaming nagpunta sa bayan. Inubos talaga namin ang perang bigay ni boss para kay Dindin. Pati ang tindera sa palengke ay nagulat sa amin. Anak, inubos mo na ata ang paninda ni Manang ha. May gusto ka pa ba? Grabe palang boss niyo magregalo. Tingnan mo naman si Dindin, no? Tuwang-tuwa ang bata. Oo nga, mahal. Sobrang galante ni Kalito. Tamo? Bakit ka pa nag-aalangan sa pagpasok mo sa paupahan? Ang bait naman pala ng amo mo eh. Mawalang galang na iyo. Ay tama bang pagkakarinig ko? Nagtatrabaho ka sa paupahan ni Kalito? Ay, opo. Bakit po? Eh hindi naman sa naninira ako ha. Pero wala ba kayong alam sa mga balita tungkol sa paupahan na yon? Wala ba kayong naririnig na chismis? Wala naman po. Bago lang po kami dito. Ano po ba yon? May kumakalat na aswang doon. Ha? Aswang? Oo. At ang sabi, parte ng sindikato yan si Kalito kaya yumaman ang gusto. Palagay ko nga may kinalaman ng mga aswang ang nangyayari doon sa mga kayamanan niya.
Masyadong misteryoso ang mga pangyayari. At yung anak pa ng kumari ko. Ay, Aling Marcia, magandang hapon po sa inyo. ay, Jomar, ikaw pala yan. Kumusta ka? Magandang hapon din naman sa'yo. Ano pong mga sinasabi nyo sa bago naming security guard? Sinisiraan nyo ba si Kalito? Ay, naku, hindi. Bakit ko naman yun gagawin? Binentahan ko lang siya ng mga laruan para sa anak nila. Okay. Sige, kung ganun, alis na kami. Pre, tara na, para makabalik tayo sa paupahan bago magabi. May lakad pa kasi kami ni Sir. Jomar, tungkol sa sinasabi ni Aling Marcia, may aswang daw na umaaligid sa paupahan? Sabi na nga ba kung ano-ano na namang imbento ang pinakakalat ng aling yon. Tikas talaga ng mukha nun. Hindi totoo? May nakita ka na ba? Wala, pero Palibasa ay hindi tinanggap yan si Aling Marcia bilang kusinero doon. Nag-a-apply daw kasi yan dati. Ano naman si Manang Hilda. Masarap ang luto nun. Kaya ayun, panay ang pagpapakalat niya ng chismis tungkol kay Kalito. Alam mo naman ang ugaling Pinoy, puro chismis. Kaya huwag kang magpapaniwala sa babaeng yun, ha? Ang bait-bait pa nga ni Sir eh. Sige, okay. Tara na, uwi na tayo. Hindi na alam ni Dindin kung anong laruan ang uunahin niyang laruin eh. Oo nga eh. Buong buhay ni Dindin, ngayon lang kami nakapamili ng ganyan karami. Wala naman siyang ibang nakita sa amin kundi pag-i-stress natin tungkol sa panggastos. Simula ngayon, di na kayo mamumroblema sa pera. Bagong buhay na tayo, pre. Lumipas ang ilang araw ng ganitong paraan. Unti-unti kaming napalapit kay Manang Hilda. Napakabait kasi ng mayordoma. Lara, iha, palagay ang loob ko sa'yo. At mukhang napakasipag mo naman. Baka gusto mong magtrabaho na rin dito sa paupahan. Kaya ko naman ang pagluluto at paglilinis. Pero maganda pa rin na meron akong katulong sa pag-aalaga ng lugar, hindi ba? Gusto mo ba? Oo naman po, Manang Hilda. Mabuti kung ganon. Mga magagaan lang din naman na bagay para hindi ka matagtag. Kailangan natin ingatan ang baby niyo. Minsan, gusto ko lang talaga ng kasama habang nagluluto ako. Wala rin kaso sa akin kung isasama mo si Dindin sa trabaho. Kayang-kaya po, Manang. Marunong ako magluto. At mukhang gusto din nga po ni Dindin sumama. Akala po niya ikaw ang lola niya. Dahil panay ang paglalaro ninyo. Ang sarili po kasi niyang lola ay hindi siya pinapansin. Nako, nakakalungkot naman. Hayaan mo, magiging spoiled talaga sa pagkain at laruan ang bata sa akin. Maraming salamat po, Manang. Wala yun. Tingin ko sa inyo ay parang mga anak at apo ko na rin. Parang pamilya naman na tayo dito eh. Malapit ko nang makalimutan ang mga alinlangan ko sa paupahan. Malapit na talaga kung hindi lang isang gabi, may nangyari na pawang hindi ko na mapapalagpas. Nagoronda ako ng gabing iyon sa gilid ng kwarto. Binuksan ko ang flashlight ko para sundan ang boses hanggang sa makaabot ako sa kwarto sa unang palapag at pinakadulo. Una kong napansin ang isang batang lalaki na nakaputing sando at pulang shorts. Nakayapak lang ito. Naaalarma ako dahil katabi nito ay sirang bintana at nagkalat ang bubog. Sandali, bata. Saan ka pupunta? Huwag kang tumakbo dyan! Tumakbo siya pababa ng hagdan at nagtungo papunta sa kakahuyan. Napakabilis. Nawala siya agad sa aking paningin nang pumasok sa mga halamanan. Nasaan ka na?
Huwag ka maglaro dito. Bumalik ka na. Baka hinahanap ka na sa inyo. Pero kahit anong tawag ko sa bata, hindi siya nagpapakita hanggang sa nakaabot ako sa masukal na parte ng kagubatan. Napahinto ako dahil tumaas ang mga balahibo ko sa batok. Binaling ko ang ilaw ng flashlight sa mga tunog, pero kung san-san na ito nanggagaling. Para bang pinaglalaroan ako ng gubat. Sinubukan kong sundan ang paghikbi ng bata, pero napakadilim kaya natalisod ako. Rumolyo ang flashlight mula sa kamay ko at sa aking pagkagimbal. Inilawan nito ang isang bagay sa taas ng puno. Hindi ko mawari kung ano ito dahil ang nakikita ko lang ay napakalaking mga pakpak na sakop ang isang puno. Aswang! Diyos ko po! Saan ka pupunta? Namatay ang ilaw ng flashlight dahil inapakan ito ng malaking kung anong bagay na may pakpak. Sa gitna ng kadiliman, wala akong makita. Natatakpan ng mga puno ang buwan. Napahawak ako sa ilong ko dahil sa masangsang na amoy. Pinaghalong patay na daga at burak. Walang alis. Sandali lang! Wag! Gumapang ako paalis pero hinablot ng aswang ang binti ko. Sinubukan kong kumapit sa mga malalaking bato pero napakalakas nito. Nakakapit ako sa ugat ng puno nang biglang binitawan ako ng aswang. Dahil dito, humampas ang noo ko sa mga bato. Nanginig ang pangako. Naramdaman ko ulit ang mga paghawak sa aking mga binti at paghatak sa akin. Hindi na ako nakapalag dahil umiikot ang mundo ko. Nilapag ako sa bungad ng kakahuyan. Andy? Iho? Andy! Lumayo kayo sa akin! Aswang! Ngumiti si Manang Hilda. Pero hindi ko sigurado kung siya talaga yon dahil iba ang kanyang itsura. Walang mga puti ang kanyang mata, puno ng dugo ang kanyang bibig at napakatalas na mga kuko. Hindi ko maikilos ang buong katawan. Sinunggaban niya ako nang bigla akong nahulog sa aking silya. Andy? Andy! Hoy! Buksan mo ang gate! Ha? Bilisan mo, di. Nandito si Kalito. Ay, sorry. Tumakbo ako mula sa guard post papunta sa gate. Pinuksan ko ito agad para makaraan ng kotse. Pinagmasdan ko ito hanggang sa pumarada sa harap ng bahay ni Kalito. Bumaba si Jomar at binuksan ang pintuan sa likod ng kotse. Isang batang tulog ang binuhat niya papasok sa bahay. Sumunod si Kalito. Likod lang niya ang nakita ko. Pre, anong nangyari sa'yo? Bakit ang tagal-tagal mong buksan ang gate? Nakakahiya kay Kalito. Pasensya na, Jomar. Nakatulog ata ako. Ang sama ng panaginip ko. Ha? Mukhang namumutla ka. Yan ang napapala mo. Natutulog ka sa trabaho. Sorry na. Di ko na malayang nakatulog na ata ako eh. Ang sama ng pakiramdam ko talaga eh. Teka, sino yung binuhat mo? Ha? Pamangkin ni Kalito. Nakatulog sa biyahe. Uy, umupo ka nga muna. Baka may matay ka pa dyan. Di kita alagaan. Sige na nga. Ako na munang papalit sa'yo. Umuwi ka na lang kaya? Talaga? Oo. Dali,
bago magbago ang isip ko. Lee? Oh, ano nangyari? Akala ko may shift ka pa. Sama ng pakiramdam ko, mahal. Nakatulog ako sa guard post. Di ko tuloy na pagbuksan ng gate, sinakali ito agad. Halika, magpahinga ka muna. Alam mo, parehas kayo ni Dindin. May sakit din siya. Baka may nakain kayo. Ang sarap ng kain yung kanina sa kubo ni Manang Hilde eh. Ay naku, nilalagnat na kayo parehas. Ang sakit ng noo ko at ng binti ko. Sandali. May gamot na ba si Dindin? Meron na, may binigay si Manang Hilda. Namumulay ang noo mo. Patingin nga ng binti mo. Di. Bakit nagkaganyan niya? Namumula nga oh. Paano magkakapasa ka pa? Saan ka pa galing? Ano nangyari sa'yo? Hindi ko alam. Wala naman ito kanina. Oo, wala nga yan. Bago yung shift mo kanina. Teka, sandali lang. Parang ito yung nasa panaginip ko ah. Tumama daw ang noo ko at saka hinatak ako ng aswang sa binti ko. Alam mo pati si Manang Hilda, andun sa bangungot ko. Aswang din daw siya. Naku mahal, mukhang may sakit ka na nga talaga. Pati si Manang Hilda ginawa mo ng aswang. Hindi kayo natakot ka lang dahil sa binanggit sa atin nun sa palengke? Tungkol sa may aswang daw dito? Baka napapraning ka na. Ipahinga mo na kaya yan. Sige. Baka matulog na nga lang ako. Sandali, hindi naman sa dinadagdagan kong katatakutan mo ha. Pero kanina, alam mo ba? May kumatok ulit sa pintuan natin. Paglabas ko wala namang tao. Sabi ko naman sa'yo, huwag ka magbubukas lang ng pinto basta-basta. Akala ko kasi ikaw. Hayaan mo na. Sa susunod, hihintayin ko muna na magsalita ka bago ko bubuksan ng pintuan. Sige na, magpahinga ka na muna. Pinainom niya ako ng gamot kaya nakatulog rin ako. Madaling araw nang maalimpungatan ako dahil sa mga tunog. Bumangon ako agad dahil sa mga pagkatok. Pero laking gulat ko dahil nanggagaling pala ito sa bintana. Hahawiin ko na sana ang kurtina pero naudlot dahil napalingon ako sa bandang pintuan. Dindin anak, huwag kang lalabas. Diyos ko, anak, bakit ka nandito? Papa? Andy? Dindin? Ano nangyayari? Gabi na, bakit kayo nasa labas ng pinto? Shh! Ayan na naman. May kumakatok sa bintana. Huwag mong bubuksan yan, Di. Hindi ka ba nagtataka? Bakit may kakatok sa bintana? Nasa pangalawang palapag tayo. Kaya nga, lalo kong gustong malaman. Wag, please! Natatakot na si Dindin. Baka yung sinasabi lang ni Manang Hilda ng mga ibon daw sa kakahuyan. Ay! Ay, Diyos ko! Anak, ano nangyayari sa'yo? Mahal, pakibuhat mo nga siya sa banyo. Bilisan mo! Sige lang anak, ilabas mo lang kung kailangan mong isuka. Ay, Diyos ko, ano kaya yan? Umiiyak siya kanina. Nakatayo lang siya sa harap ng pintuan. Bukas yung pinto eh. Pero hindi ba nilak natin? Oo naman. Di rin niya ugaling magbukas ng pinto ng basta-basta. Masama din ang pakiramdam niya. Di nga makatayo kanina. Eh, bakit kaya siya lumabas? Tapos may tinititigan nga siya sa labas eh. Anong tinitingnan niya? Sa may kakahuyan. Nakatitig lang siya doon. Diyos ko mahal. Ganon din ang nangyari sa panaginip ko. Doon nagsimula yun. Yun ang ginagawa ng bata tapos tumakbo siya papunta sa gubat. Andy, nakakakilabot naman. Lola! Anak, hinahanap mo ba si Manang Hilda? Bakit anak?
Bakit mo siya hinahanap? Hindi sumasagot si Dindin, Miss Ligaya. Patuloy lang ang pagsusuka niya. Huminto lang siya nung wala na siyang mailabas pa. Nakatulog ang bata habang umiiyak. Kinabukasan, nagpunta kami agad kay Manang Hilda. Manang, may sakit po si Dindin. Pwede ba namin siyang dalhin sa klinik o baka pwede sa albularyo? Nako, walang malapit na klinik dito. Pero pwede kitang samahan sa albularyo. Pero hindi natin maisasakay sa kotse si Dindin. May lakad si Kalito ngayon. Pwede naman tayong humingi ng gamot sa albularyo at maiwan muna ang bata dito. Gusto ko sanang isama pati si Andy. Masama rin ang pakiramdam niya. Sana mapatingnan sila parehas. Nako, mahaba ang lalakarin pag wala tayong kotse. Ganun talaga ang lakad dito. Baka lalo pang magkasakit ang mag-ama. Kung gusto mo, ako na lang ang pupunta para makapagpahinga kayo. Mag-uuwi na lang ako ng gamot. Nakakaya naman po, ako na lang. Hindi mo alam kung paano ang papunta sa albularyo. Sasamahan ko na lang po kayo. Maiwan sina Andy at Dindin dito. O siya, sige. Pero hindi tayo aalis nang hindi ka pa kumakain. Lahat kayo kailangan ng lakas. Ipagluluto ko kayo ng almusal bago tayo umalis. At saka Andy, huwag kang mag-alala. Ipapaalam ko kay Kalito na magde-day off ka muna. Matapos mag-almusal, bumalik kami sa kwarto. Lumala ang pakiramdam ni Dindin. Hindi ko malaman ang gagawin. Sinubukan kong tawagan si Jomar para malaman kung pabalik na ang kotse. Pero hindi niya sinasagot. Umabot na sa nangingisay si Dindin. Kayo ba yung bago? Ha? Sino po kayo? Ikaw yung bagong guard, hindi ba? Nakalis na ba silang lahat? Ako si Carlos. Bagong tenant ako. Opo. Ako yung bagong guard. May kailangan po ba kayo? Pasensya na. May sakit kasi ang anak ko. Doon nga nagsimula ang lahat. Ano pong ibig niyo sabihin? Hindi ko kayo maintindihan? Tagababa ako sa dulong kwarto. Yung anak ko, ganyan din nagsimula ang nangyari sa kanya. Tulungan mo ko. Ha? Sa dulong kwarto? Batang lalaki bang anak niyo po? Nakaputing t-shirt at pulang shorts nung isang gabi? Oo. Bakit? Carlos, anong nangyayari? Manang Hilda. Bumisita lamang ako. Ayos lang ba ang lahat? Okay lang. May tinatanong lamang ako. Halika, sumama ka sa akin. May sasabihin ako sa iyong importante. Hindi. Sandali lang. Gusto kong makausap itong bagong guard. Ganun ba? Akala ko ba mas interesado ka kay Junjun sa anak mo? Halika na. Halos hilahin na ni Manang Hilda ang lalaki. Paglingon ko naman kay Lara, nakatulala lang rin siya sa kakahuyan. Ginabayan ko siya papasok sa loob ng kwarto namin. Dahil dito, lumapit siya kay Dindin sa kama. Naglabas siya ng isang maliit na bote mula sa kanyang bulsa at binuka ang bibig ng bata. Inumin mo na yan, anak. Mahal? Ano yan? Para kay Dindin, para sa anak natin. Pero ano daw ba yan?
Magpasalamat na lang tayo, Andy. Magiging maayos ng lahat. Anong ibig mong sabihin? Sumunod na lang tayo, Andy. Saan? Anong... Sandali. Ano yan? Ayokong inumin yan. Sige na, bilis na. Ikaw din. Dinukdok niya ang maliit na bote sa labi ko. Gumuhit ang likido sa aking lalamunan pero agad kong dinura ito. Nakalunok ako pero konti lamang. Nagalit sa akin si Lara. Sa sobrang hinhin ng aking misis, nabigla ako. Unang beses lang niya akong pagtaasan ng boses. Bakit mo ginawa yun, Andy? Binigay nga sa atin yan eh. Hindi ko gusto ang lasa. Ano ba yan? Kailan ba naging masarap ang gamot? Inumin mo na lang. Mahal, anong nangyayari sa'yo? Bakit ang init ng dugo mo? Hindi ka kasi nakikinig eh. Tinutulungan na nga tayo, hindi ka pa sumusunod. Pasensya na. Sige na. Akin na. Wala na, nagdura mo na. Wala nang pakinabang yon. Anong nangyari? Si Andy po, Manang. Dinura yung gamot. Pero napainom ko naman na si Dindin. Iha, hayaan mo na. Ang importante, gagaling na din si Dindin. Kumalma na kayo. Andy, nandiyan na ata sila Jomar. Gusto ka atang kausapin ng kaibigan mo. Nadatnan ko si Jomar paakyat ng hagdanan. Bakas sa kanyang muka ang matinding pag-aalala. Sumilip siya sa kwarto namin at tinitigan si Manang Hilda. Matapos nito ay hinatak niya ako papunta sa kwarto niya, malapit lamang. Anong ginagawa ni Manang? Nagkasakit kasi si Dindin. Kaya nagpunta sila sa albularyo kanina. Nabigyan naman na ng gamot. Ha? Pati siya? Sinasabi ko na nga, be. Anong ibig mong sabihin? O, wala. Ayos ka na ba? Hindi, pre. Kung ano-ano na atang nakikita ko, may mga kumakatok dito. Tama si Manang. Kailangan mo magpahinga. Nagkahawaan ata kayo ng sakit ni Dindin? Hindi ito guni-guni lang, Jomar. Nakausap ko si Mang Carlos. Yung anak niya, nakita ko yun. Teka nga. Kung totoo yung nakita ko, dapat basag pa yung bintana sa dulong kwarto. Samahan mo ko. Punta natin. Ano bang pinagsasabi mo? Wala namang basag dito ah. Hindi nga. Pero tingnan mo. Napalitan yung bintana. Ha? Andy, kung ano-ano na yan ah. Nakakapraning ka na. Baka isipin nila, Kalito, gumagawa ka ng istorya para matakot ang mga tenant dito. Ayaw pa naman nila dito ng mga chismis na ganyan. Hindi naman ako ang unang lumapit. Si Mang Carlos. Siya ang kumatok sa kwarto namin. Yung ba yung sinasabi mong mga pagkatok? Baka kinukulit ka lang niya. Kung ako sa'yo, lumayo ka na lang. Ang balita ko paalisin na rin yan sila Mang Carlos eh. Siguro wag ka na rin makisaw-saw sa gulo kaya. Para di ka madawit. Gusto niyo pa naman manirahan dito, hindi ba? Oo naman. Alam mo namang wala kaming ibang mapupuntahan eh. Eh di makisama na lang kayo. Ayoko mapahiya, Andy. Baka sabihin nila, nagdala lang ako ng gulo dito. Pasensya na, pre. Baka pagod lang ha. Papahinga lang ako, tsaka bantayin si Dindin. Tapos balik na ako sa trabaho mamaya. Pangako, pag-iigihan ko. At wala na kayo maririnig sa akin. Salamat ha. Huwag ka mag-alala. Okay ka pa rin naman kay Kalito eh. Ayoko lang na may abereya. Balita ko nga, balak pa niyang magbigay ng bonus eh. Malakas daw kasi ang negosyo niya ngayon eh. Naku, talaga ba? Sana nga.
Nag-iipon kasi kami para sa panganganak ni Lara. Ilang buwan pa naman pero gusto ko sana maging handa. Ang gastos ng bagong baby eh. Basta makisama kayo at sumunod sa mga sasabihin sa'yo dito. Magiging maayos ang lahat, Andy. Pag naging okay ka na dito, may posibilidad talagang yumamang ka kasi galante si Sir eh. Kaya sana, huwag ka masyadong mag-question. At sumunod na lang tayo sa kanila. Matapos naming mag-usap, bumalik na ako sa kwarto namin. Determinado na talaga akong paghusayan ng trabaho ko dito at hindi na pumalag. Pero hindi ko inaasahan ang dinatnan ko sa aming kwarto. Si Manang Hilda, kinukuha na ng dugo si Dindin. Teka! Sandali! Ano pong ginagawa ninyo? Sabi ng albularyo, kailangan niya ng dugo ni Dindin. Ha? Para saan? Para daw gumaling ang bata. Pero… Andy, hayaan mo na. Bigay na natin ang kailangan para tuluyang gumaling siya. Pumayag ka na. Ano pang silbi ng gamot na binigay kanina? Kung may ganyan pa. Ayaw mo ba? Sige, hayaan na lang natin. Malay natin, gumaling na talaga siya kahit hindi natin ginagawa lahat ng makakaya natin. Hindi po, payag na kami. Sige lang po, basta kung anong makabubuti sa anak namin. Sige, Iha. At pag nakatulog na si Dindin, pumunta ka sa kubo ko. Kakailanganin ko ng tulong mo. Andy, kaya mo naman bantayan ang bata, di ba? Opo, Manang. Ayos ka lang ba, mahal? Pasensya na ha. Na-stress pa kita kanina. Kumusta ang pakiramdam mo? Nag-morning sickness ka ba kanina? Ayos lang ako. Naiinis lang ako kasi hindi ka pa nakikisama kanina. Mabait naman si Manang. Lagi pa nga niya ako inaalalayan eh. Oo nga. Nakausap ko din si Jomar. Sabi nga niya, mas mabuti na sumunod na lang tayo sa sinasabi sa atin. Sorry. Napapraning lang kasi ako eh. Hindi mo maaalis sa akin yun bilang ama. Bilang lalaki sa pamilya natin. Silang nagpapasweldo sa atin, Andy. Pag okay ako kay Manang, makakasahod na rin ako. Malaking bagay yun sa atin. Tama nga naman. Sige, hindi na ako masyadong tututol. Basta't pag-iingatan mo ang sarili mo sa trabaho ha? Para lumaki ng maayos ang baby natin. Oo naman. Sabi pa nga ni Manang, bibigyan daw niya ako ng vitamins para sa baby. Sige, pero kailangan pa rin nating magpa-check up. Tatanungin ko si Jomar kung kailan siya libre para makiusap sana na ipagmaneho tayo. Malayo pa daw dito ang susunod na klinik eh. Nagsalitan kami ng pagbabantay kay Dindin habang may sakit ang bata. Pero lumipas ang ilang araw na napapansin kong buong araw na si Lara sa kubo ni Manang Hilda. Naiiwan si Dindin sa akin habang kung ano-anong inuutos ni Manang sa kanya. Umiigi-igi naman ang pakiramdam ng bata pero nangihina pa rin at may kakaibang uri ng sugat. Anak? Ano kaya tong mga pula-pula sa balat mo? Hindi kaya surot ang may kagagawa niyan? Nararamdaman mo bang may kumakagat sa'yo? Maglatag na lang kaya tayo sa sahig muna. Si Mama? Nasaan si Mama, Papa? May inaasikaso lang anak. Ako na munang bantay sa'yo. Huwag kang mag-alala. Nandito naman ang Papa. Tayo na lang maglaro. Ito oh, mga laruan mo na bigay ni Manang. Papa, may mga anino sa labas paggabi. Pag wala ka, pag kami lang ni Mama. Anong mga anino anak?
Saan? Sa bintana po. Nagtalukbong na lang si Dindin at ayaw nang magsalita. Bakas ang pagkatakot sa bata. Di ayaw na nga niyang umalis sa kama. Kakaiba ang kinikilos to simula nang magkasakit. Mahal, ano yung sinasabi ni Dindin na mga anino raw sa gabi? Hindi ba't parang may nangyayari sa kanya? Ngayon ko lang siya nakitang ganyan kabalisa. Hindi ko alam, Andy. Pagod na ako. Gusto ko nang matulog. Hayaan mo na si Dindin. Baka nagre-recover lang siya mula sa sakit. Pero mahal, Kailangan ko na talagang magpahinga. Bukas na lang natin pag-usapan yan. Dahil dito, nagpasya ako kinagabihan na habang nagronda ako ay magbantay na ako sa labas ng bintana ng aming kwarto. Pero wala namang nagpakita hanggang sa dumating na ang kotse ni Kalito at kailangan ko na silang pagbuksan. Hindi nagtagal, nakahanap ulit ako ng tiyempo na bumalik sa labas ng bintana namin para magbantay. Dito ko nakita ang sinasabi ni Dindin. Napakalaking ibon na itim ang nakadapo sa labas ng bintana. Pula ang mga mata nito at nanlilisik na nakatingin sa loob. Alice! Alice! Anong ginagawa mo dyan? Tantanan mo ng pamilya ko! Andy! Anong nangyayari? May malaking paniki, Jomar. Nandyan siya sa bintana, tingnan mo. Ha? Wala naman ah. Nakita ko. Ngayon lang. Nakadapo sa bintana namin. Baka umalis na. Sa bintana niyo mismo? Sinabi ko nang huwag sa inyo eh. Sandali. Hindi. Jomar, huwag kang umalis. Mag-usap tayo. Ano yon? Aswang ba yon? Sabihin mo na kung anong nalalaman mo. Dahil sigurado akong hindi na ako namamalikmata lang. O pinaglalaroan ng isip ko ang nakita ko. Meron talaga. Shhh! Huwag kang maingay. Halika nga. Teka, saan mo ako dadalhin? Baka bumalik yung paniki sa kwarto namin. Baka atakayin ang pamilya ko. Kumalma ka sabi. Hinatak niya ako papunta sa sarili niyang kwarto. Kumuha siya ng silya at pinaupo ako. Nagpumiglas ako, Miss Ligaya. Naghihinala na kasi ako sa kaibigan ko at sa pinasukan kong trabaho. Nawala na ang tiwala ko sa kanya. Sinarado niya ang pinto at siniguradong nakasarado ang kurtina. Umupo ka muna dyan at huwag kang maingay. Baka marinig ka nila. Paano ako kakalma? Aswang talagang nakita ko. Hayaan mo ako magpaliwanag, Andy. Kasi kung hindi, kayo ang malilintikan. Tumahimik ka muna. Patay na. Naandito na siya. Sabi ko kasi sa iyo, huwag kang magulo eh. Hindi na ako nakapagtanong pa dahil biglang nagdilim ang paningin ko matapos humapdi ang batok ko. Sumunod na nagising ako, nakahiga na ako sa sariling kama at hilong-hilo. Sinubukan kong bumangon pero napakasakit ng ulo ko. Lara! Dindin! Mahal! Anak, nasan kayo? Shhh! Sabi ko naman sa'yo, ayaw namin ng maingay dito. Manang, nasan ang mag-ina ko? Bakit di ako makatayo? Nagpapanik ka kasi. Ayoko nang magulo. Kinailangan lang kitang pakalmahin para makapag-usap tayo.
tayo. Yun ba? Yun ba ang dahilan kung bakit umiikot ang paningin ko? Anong ginawa mo sa akin? Nasaan ang mag-ina ko? Ligtas sila sa ngayon. Bakit mo ginagawa ito, Manang? Pakawalan niyo ako! Kailangan ko silang hanapin! Masyado kang pasaway. Masyadong palaban. Hindi ko gusto ang ganyan, Jomar. Jomar, halika dito. Manang? Gising na siya. Oo. Pero di makausap ng maayos. Di ba sabi ko sa'yo, magiging problema itong si Andy. Sinabi ko na sa'yo, hindi ka nakikinig. Pwede pong makausap ng maayos si Andy. Maniwala po kayo. Lahat gagawin niya para sa mag-ina niya. Buntis pa si Lara. Gagawin niya lahat para sa kanila. Sige nga, makikita natin. Kausapin mo yung kaibigan mo, ha? Nauubos ng pasensya ko. Opo. Bigyan niyo po ako ng isa pang pagkakataon. Makukumbinsi ko siya. Pangako. Huli na ito, Jomar. Pasalamat ka. Hindi pa siya nagkagalit. Huwag mo nang hintayin mangyari yun. Jomar! Walang hiya ka! Ano tong ginawa mo sa akin? Pinahamak mo ang pamilya ko! Kung makakakilos lang ako, sasaktan talaga kita! Tumahimik ka nga muna. Wala na tayong oras. Makinig ka sa akin ng mabuti. Bakit? Para kung ano-ano na naman ang sabihin mo sa akin? Di na ako maniniwala sa'yo! Eh di wag! Pero gusto mo bang mapahamak ang mag-ina mo? Inaamin ko. Kasalanan ko ang lahat ng ito. Okay. Sorry. Pero ano pang gagawin ko? Baon na ako sa utang. Pinasok ako sa sindikato para makabayad ng utang. Diyos ko naman, Jomar. Sindikato? Kaya pala mahigpit at masikreto sila dito. Magsabi ka na ng totoo. Anong anomalya ang ginagawa dito? Droga ba? Nagbebenta ng mga babae? Ano? Nung una, akala ko yun lang. Akala ko talaga normal pa. Akala ko kailangan ko lang bayaran ang utang ko. Ang ibig mong sabihin, ginawa mo kaming pambayad utang? Jomar, kaibigan mo ako! Anong gagawin ko, Andy? Pinagbantaan nila ako. Hindi ako makawala. Hindi ako pwedeng lumapit sa pulis. Kulong o patay lang ang pinagpipilian ko. Okay pa kung ako lang ang mamamatay, pero pati buong angkang ko, pinagbantaan nila, Andy. Kaya kami na lang ang pinagkanulo mo. Akala ko ba napamahal na sa'yo si Dindin? Diyos ko, Jomar, buntis si Lara! Kaya nga, akala ko hindi nila kayo tataluhin dahil buntis si Lara. Maniwala ka. Pumayag lang ako dahil sabi kailangan lang ng security guard at katulong. Sabi ko bawal kayong galawin. Pero nung nagsimulang magkasakit si Dindin. Ano bang ginagawa nila? Magsabi ka na. May karapatan akong malaman. Hindi lang ito normal na sindikato, no? Hindi lang sila nagbebenta ng mga bata o babae. May iba pa? Oo, tama ka. Kala ko, pangkaraniwang masamang loob lang sila. Pero hindi. Mas malala. Mas kahindik-hindik. Andi, mga aswang sila. Walang hiya ka. Dinamay mo kami sa ganito. Tarantado ka rin eh. Sa isa na, sinabi ko naman huwag kayong sasaktan eh. Sinabi ko huwag si Linden. At natuwa pa ako na malapit si Linden kay Manang Hilda. Kala ko talaga tutupad sila.
Akala ko makakasama na kita dito. Pero may nagbago. Yung mga bata, anong ginagawa nila sa mga bata, Jomar? Kinakain ng aswang. Mga bata ang gusto niya. Si Calito, isa siyang wakwak. Paborito niya mga bata. Si Manang Hilda, siya ang mayordoma dito at taga-asikaso ng mga biktima. Diyos ko, Jomar! Kinain na ba niya si Dindin? Yun ba yun? Yung baby sa sinapupunan ni Lara? Yun ba ang balak niya? Hindi. Hindi pa. Ginagawan ko pa ng paraan. O baka pwede rin tumulad ka na lang sa ginagawa ko. Maghanap ka ng kapalit. Hindi ko ipapahamak ang ibang tao katulad mo. Hindi nga sila tumupad sa usapan ninyong di kami sasaktan eh. Anong kasiguraduhan mo? Natutupad sila sa panibagong usapan? Hindi ko na alam. Pasensya ka na. Sorry talaga, pre. May panahon pa. Tumawag ka ng albularyo. Makakatulong siya, Jomar. Hindi ba sila maalam sa mga ganyang aswang? Parang awa mo na. Puntahan mo na yung albularyo na sinasabi nila. Hindi mo ba naiintindihan? Walang albularyo dito sa barangay na ito, Andy. Ha? Meron! Nakausap nila Lara. Hindi totoo yun. May ginawa na si Manang Hilda sa asawa mo para mapasa ilalim siya ng kontrol nito. Wala na siya sa tamang pag-iisip. Niloko ka nila. May ginagawa din siya kay Dindin, kaya nagkasakit. Kinukuhaan niya ng dugo. Sobrang sama ng ugali ninyo. Si Manang Hilda, akala namin mabait siya. Akala namin nagmamalasakit siya. Lagi pa niya binibigyan ng laruan si Dindin. Yun ba? Galing yun dito. Lumapit siya sa maletang naiwan ni Manang Hilda. Yung lagi niyang hatak-hatak. Binuksan ng kakaunti ang zipper at agad na lumabas ang masangsang na amoy galing dito. Lumuwa ang laman nito sa sahig. Iba't ibang mga laruan at mga kamay ng bata, mga daliri at paa. May mga parte ng katawan ng bata. Susunod, Joseph. Lagi niyang bit-bit yan. Mahilig siyang mangolekta ng mga souvenir, pati na rin maglibing ng pinagkainan ni Calito. At katulad ng nakita mo, nung unang beses kayo makarating dito, inabol pa niya ang bata. Naawa nga ako dahil nilalagay niya dyan. Pero anong gagawin ko? Marami, Jomar. Marami kang pwedeng gawin. Ayaw mo lang kasi naduduwag ka. Gusto mo nang binibigay nilang pera sa'yo. Sa tingin ko, mas masahol ka pa sa aswang. Kasi sarili mong lahi ay pinagkakanulo mo. Wala kang kaluluwa, Jomar! Hindi. Maniwala ka. Sinubukan ko naman eh. Papakita ko sa'yo. Sinubukan ko talagang magbago, Andy. Hindi ako naniniwala sa'yo, hayop ka! Pabalik na siya. Makinig ka. Sumang-ayong ka lang sa lahat na sasabihin ko para dalhin tayo sa malaking bahay, okay? Para pakita mo ang pamilya mo. Yun ang gusto mo, di ba? Ano, Jomar? Nakapag-usap na kayo? Opo. Payag na siya. Okay na kay Andy. Lahat ng kondisyon niyo po. Talaga? Payag siyang kumuha ng mga bata sa kalsada at dalhin dito? Opo, kaming dalawa po ang magtutulungan doon. Hindi na kailangan pang sumama si Calito.
yun ang gustong gusto niya. Pag siya mismo ang nakakapili ng susunod niyang hapunan. Kayo po, kung ano pong gusto nyo. Pero, payag na si Andy. Tama ba yun, Andy? Kasi pwede rin naman na hindi. Anong mangyayari pag di ako pumayag? Simple lang naman. Katapusin na ng buhay ng pamilya mo. Hindi kasi namin pwedeng hayaan na may matira sa inyo bilang witness. Alam mo naman, kailangan lang mag-ingat. Kung gayon, tamang sinabi ni Jomar. Payag na akong tulungan kayo. Isa lang ang hiling ko. Maaari ko bang makita mag-ina ko? Nasaan sila? Malalaman mo rin. Sa ngayon, kailangan mong patunayan ang sarili mo. Jomar, ikaw nang bahala. May iniabot si Manang Hilda kay Jomar. Maliit na bote ng langis, kamukha ng pinainom ni Lara kay Dindin. Pero iba ang kulay ng likido nito. Pinainom din sa akin ito ni Jomar. Unti-unting nagbalik ang lakas sa aking katawan. Mula sa aking paa at binti, nakakagalaw-galaw na ako. Madalas na panggamit para manghina o lumakas sa mga biktima. Saan mo ko dadalhin? Mukhang makikita mo na si Kalito. Ang totoong Kalito. Sakto ang pagdating nyo. Dinala nila ako sa loob ng malaking bahay. Pangkaraniwan ang unang palapag. Normal ang lahat, pero pag akyat sa taas, doon ko nakita na may demonyong gawain ang nangyayari dito. Isang buong palapag ang nakalaan sa kabaliwan ng mga aswang. Isang malaking lamesa ang nasa gitna ng kwarto kung saan may isang katawan ang kinatay dito. Kumakain ng aswang sa hapagkainan at ngumiti nang dumating kami. Siya ang aswang na laman ng bangungot ko. Totoo pala ang nakita ko. Hindi ako nananaginip noon. Magandang gabi po, Kalito. Narito na siya. Ang bagong makakasama ni Jomar sa trabaho. Halika dito. Lumapit ka sa akin. Nahihirapan pa siyang maglakad. Kakapainom lang ng pampalakas. Hindi bale. Pwede naman nating dalhin dito ang kailangan kong ipagawa sa kanya. Anong ipapagawa? Jomar, papiliin mo siya ng susunod kong hapunan. Ha? Hindi po ba masyadong maaga para sa ganyan? Nung sa akin po, medyo natagalan pa bago ginawa sa akin to. Kine-question mo ba ang utos ko? Hindi po, Kalito. Hilda, ligpitin mo na to. Nakita ko kung paano kunin ng matanda ang mga mismis na buto at laman ng tao at nilagay ito sa kanyang maleta. Hinatak ako ni Jomar sa isang katabing pintuan. Nakatitig sa amin si Kalito kaya pinigilan ko ang reaksyon ko nang makita ang nasa loob nito. Si Mang Carlos, anak niya, si Lara at si Dindin. Tulog ang mga bata sa sahig. Andy! Andy! Tumahimik ka, Lara! Teka! Anong nangyayari? Andy! Huwag kang makialam, Lara. Ikaw, Mang Carlos, huwag kang kikilos. Sandali, anong gagawin ninyo? Andi, mamili ka. Pumili ka ng isa mula sa kanila.
Ha? Narinig mo sinabi ko? Mamili ka ng susunod na punan ni Carlito. Tandaan mo, bata ang paborito niya. Bilisan mo. Nakatingin si Carlito sa bawat kilos mo. Ito ang pagsubok mo. Huwag. Bitawan mo ang anak ko. Huwag si Junjun. Parang awa mo na. Bitawan mo siya. Pasensya na po, Mang Carlos. Di ko pwedeng hayaang masaktan ang pamilya ko. Mabuti. Halika na. Binuhat ko ang anak ni Mang Carlos at dahan-dahan itong nilapag sa lamesa habang pinagmamasdan ako ni Carlito. Dahil dito, hindi niya nakitang may sinisenya sa akin si Jomar sa likod ng pinto. Tumango ako sa aking kaibigan. Natagalan si Jomar sa loob ng kwarto pero lumabas na siya. May dala siyang punyal at binigay ito sa akin. Mukhang kuhang-kuha na agad nitong kaibigan mo ang hilig ko, Jomar. Alam niyang bata ang paborito ko. Magaling, madaling turuan. Ngayon gamitin mo ang punyal na yan at itarak sa tiyan ng bata. Gusto kong kumain ang atay niya. Andy. Hindi niya naman kaya yan. Para sa pamilya ko. Kakayanin ko kahit ano. Lumapit ako sa bata habang nakatitig ang mga aswang sa akin. Sumenyas ulit si Jomar kaya sa isang iglap. Imbis na itarak ko sa tiyan ng bata, sinaksak ko ang punyal sa dibdib ni Carlito. Nabigla ang aswang at napayuko sa sakit. Nahulog siya sa sahig. Kasabay nito ang pag-atake ni Jomar kay Manang Hilda. Anong ginawa mo, Jomar? Traitor ka! Andy, takbo! Kunin mo ang bata! Sila Lara! Si Mang Carlos ang bahala! Hindi kayo makakatakas! Papatayin kita, Jomar! Ang kapal ng mukha mo! Wala kang utang na loob! Nagawa kong ilabas ang anak ni Mang Carlos. Pabalik na ako sa loob ng bahay nang makita kong inaalalayan naman ni Mang Carlos ang mag-ina ko. Pinakawalan kami ni Jomar kanina. Pero naiwan siya sa loob. Sige na, mauna na kayo. Ilabas niyo ang mga bata. Andy, huwag ka nang bumalik doon. Hindi! Niligtas tayo ni Jomar! Tumakbo ako paakyat ng hagdan pero dito ko ito narinig. At maya-maya pa, nakita ko din. Mula sa pangalawang palapag, nakalambitin si Jomar kay Carlito na anyong aswang na may malaking pakpak. Tinarak ni Jomar ang punyal sa balikat ng aswang. Kaya nahulog sila mula sa pangalawang palapag. Kinagat siya nito. Dadamputin ko na sana ang punyal nang biglang may kumagat sa aking braso. Sinunggaban ako ni Manang Hilda at ayaw akong bitawan. Di kayo makakatakas dito! Hindi masasayang ang lahat ng pinagpagura namin! Walang yaka, Manang! Manluloko ka! Kala namin mabuti ka! Ikaw pala ang kanang kamay ng aswang! Masyado akong maraming utang na loob kay Carlito. Iaalay ko ang buhay ko para sa kanya. Kaya walang makakapigil sa amin. Hindi ikaw! Hindi ang asawa mo! Wala kayong maggagawa! Akala mo lang yon! May dala kami mga kasamahan. Matagal na pala silang nakakulong sa mga kwarto. Pinakawalan namin sila at gusto nilang magigante. Napalingon ako sa boses ni Lara. Kasama niya si Mang Carlos at iba pang mga tao.
May dala silang iba't ibang klaseng sandata galing sa kusina. Mga kutsilyo, kawali, pati na rin mga sandok. Sabay-sabay nilang nilusob si Manang Hilda. Nagulat ang matanda dahil hinahabol na siya ng mga tenant. Sa kabilang banda naman ay patuloy ang labanan ni Calito at Jomar. Diyos ko pa! Biningwit siya ng wakwak! Pinaglalaroan siya sa ere! Oh, tama na. Dapat sa mga traidor na katulad mo, pinahihirapan. Tumalon ako at kumapit sa pakpak ng wakwak. Halos mapunit ito sa aking bigat. Nakuha ni Jomar ang balak kong gawin, kaya lumambitin din siya sa kabilang pakpak ni Calito. Dahil dito, di na niya kinaya ang bigat naming dalawa. Tantanan niyo ako, mga walang kwentang tao kayo. Hindi niyo ako magagapi. Lahat kayo, pagkain ko lang. Ganun ba? Ano namang masasabi ng tenants mo? Isugurin natin yung wakwak, mga kasama! Dinumog ng mga tenant si Calito. Binuhos nila ang galit sa aswang hanggang sa nalupaypay na ito at hindi makakilos. Maya-maya pa, may lumapit na may dalang langis at posporo. Sandali, pag-usapan natin to. Anong kailangan ninyo? Ibibigay ko lahat. Babayaran ko kayo. Pakawalan niyo lang ako. Kami pa. Binigyan mo ng pagkakataong pumili bago mo kidnapin ang mga anak namin. Matapos mong lantakan ng mga bata. Anong ginawa mo sa amin? Kinulong mo kami at hinayaang mabaliw sa pighati. Wala kayong awa. Kaya ngayon, wala na rin kaming awa sa inyo. Teka lang naman. Hindi ba si Hilda ang nagkulong sa inyo? Siya ang paghigantihan ninyo. Huwag ako. Siya ang kunin niyo. Ano? Matapos kitang pagsilbihan, ipagkakanulo mo ako? Diyan ka nagkakamali, Calito. Parehas kayong masusunog! At yun na nga ang nangyari, Miss Ligaya. Pinagkaisahan namin ang dalawang aswang. Matapos namin silang lagyan ng langis, sinunog namin sila sa loob ng malaking bahay. Pinanood namin ang kamatayan ng dalawa. Ay, Diyos ko! Jomar! Kailangan mong madala sa ospital! Hindi ko na kaya. Mang Carlos, tulungan niyo ako. Dali natin siya sa ospital. Nako, oras ang aabutin. Malayo talaga. Pasensya na kayo. Nadamay kayo sa kalokohan ko. Pasabi na lang, kinababa. Pasensya na. Dahil pasaway ako. Hindi ko sinasadyang pasaktan ng maraming tao. Naging makasarili ako. Jomar, huwag kang magpaalam. Kaya pa yan. Gising! Nawalan na ng malay ang lalaki, pero dinala pa rin namin siya sa ospital. Pati na rin ang anak ni Mang Carlos at iba pang mga biktima. Ginamot din ang kagat sa akin kahit ayaw nilang maniwalang kinagat ako ng aswang. Sa kabutihang palad, nakaligtas si Jomar at ang mga natirang tenant. Kaso, sa sobrang lala ng kanyang mga sugat, kinailangang putulin ang kanyang braso dahil sa impeksyong kumakalat. Mabuti naman at kahit papano, naligtas ang buhay mo, Jomar. Kahit nagkaganyan ang braso mo, at least, ligtas ka. Oo, tama ka. Nakakapanibago nga lang. Pero siguro,
ito na yung parusang nararapat sa akin. Buti nga, hindi ako gustong kasuhan ng mga tenant eh. Paano ka naman kakasuhan? Ayaw namang maniwala ng mga pulis na galing tayo sa kuta ng mga aswang. Iniisip nila, sindikatong dumakip sa atin. Mabuti na rin yun. Tinatanong nga nila ako kung meron pa akong alam tungkol sa mga kaibigang sindikato ni Calito. Balak mo bang makipagtulungan sa mga pulis? Oo, naisip ko na yun. Yun na lang paraan ko para makabawi sa lahat ng mga kasalanang ginawa ko. Yung braso ko at pagkanta ko para mapapagsak na yung iba pang sindikato na nagbibenta ng mga bata. Ayun naman pala eh. Makakabawi ka rin naman pala. Mahal, buti na lang din. Hindi ganun kabagsik ang lason mula kay Manang Hilda. Hindi yata siya wakwak, no? Pangkaraniwan lang na aswang. Pero tingin ko, mas nakakalinlang ang ginawa niya. Kung ano-ano na palang ginagawa niya sa mga tenant. Pinapakain at pinapainom ng kung ano-ano. Nakakakilabot din yung gulong ng maleta niya. Oo. Pero kaya nga siya sunod-sunuran kay Lito eh. Kasi gusto niyang maging wakwak din. O sa tingin ko nga, in love lang si Manang sa amo niya eh. Eto naman, ginawan mo pa ng issue. Pero sa totoo lang, salamat pa rin kasi bumaliktad ka. Pinili mo kaming iligtas at hindi ipakain dun sa mga yon. Sabi ko naman sa iyo eh, patutunayan ko na kaya kong magbago eh. Napatunayan nga niya, Miss Ligaya. Pero hindi mabubura noon ang maling desisyon niya na sumapi sa mga masasamang loob. Gayunpaman, nagpapasalamat ako dahil nakaligtas ang buong pamilya ko. Sa sobrang pagkakonsensya ni Jomar, may binigay siya sa amin bago kami naghiwa-hiwalay. Pre, hindi ko alam kung paano ko ipakikita yung pagsisisi ko. Kaya sana, tanggapin mo na lang ito. Uy, ano yan? Seryoso ka ba? Bakit ka nag-aabot ng sobra na puno ng pera? Yan yung lahat na kinita ko sa pagtatrabaho sa mga aswang. At ito yung susi ng kotse. Hindi naman sa akin yung kotse, ha? Wala nang nagmamay-ari. Kaya tingin ko, dapat sa inyo na yan. Iisa lang din ang braso ko. Kaya hindi rin ako makakapag-drive. Jomar, ang laking halaga nito. Ipapamigay mo lang sa amin? Harang di namin matatanggap yan. Bigay ko na yan dahil alam kong pinahama ko kayo. Nilagay ko kayo sa panganib. Tanggapin nyo na. Para sa bagong baby nyo na rin yan. Para sa pagsisimula ng panibagong buhay. Sana balang araw mapatawad nyo ako sa ginawa ko. Sa huli, tinanggap namin ang mga bigay ni Jomar. Umuwi siya sa pamilya niya at balita ko ay hindi na siya pasaway. Namulat daw siya at tuluyang nagbago dahil doon sa pinagdaanan namin. Hindi na rin daw siya gumagamit ng pinagbabawal na gamot at nakahanap naman daw ng marangal na trabaho. Wow! Papa, dito na tayo titira? Mahal, saktong-sakto ito para sa atin. Malapit pa sa eskwela ni Dindin. Oo nga eh. Nakatulong yung binigay ni Jomar na pang-down. At higit sa lahat, sinigurado ko, hindi aswang ang mga nagpapaupa. Walang mga chismis. Tahimik ang lugar. Safe na safe tayo dito. Naku, dapat lang at malapit na akong manganak. Baka naman may umaligid pa sa baby natin na tiktik, ha? Hinding-hindi na ako papayag na malagay pa tayo sa alanganin. Tsaka di na tayo kailangan magtiis sa kung saan mang liblib na lugar. May bago na akong trabaho. Makakapag-ipon na tayo, mahal. Nakapanganak ng maayos si Lara, Miss Ligaya. Simula noon,
Namuhay na kami ng mapayapa at umasenso na sa buhay. Isang bagay na pinagmalaki ko pa sa mata pobre kong nanay. Masasabi kong hindi na kami babalik pa sa pagkapit sa patalim. Hanggang dito na lang po ang aming istorya. Maraming salamat sa inyong pakikinig.